Well, soon po. Uy, Tita Med, get well. Anong sakit ni Tita Med kung hindi naman masyadong pribado ang kanyang sakit? DJ, basta nasa operation po siya ngayon eh. Parang nagpapagaling na po siya. Nagpapagaling siya ngayon. Kumbaga nag-underwent siya ng operation. Yes, DJ. Okay. Ganun siguro talaga kapag maraming pera no sinasaksakan ng pera sa katawan. Ganun. Charot lang, with the rot. Alam mo, kapag nakakarinig ako ng mga ospital or parang someone na pumasok ng ospital, parang ako yung mismong nahihirapan. Yung kalooban ko parang naghihirap. Ikaw ba ganun ka rin? Relate po, DJ. Yung kapag merong kang kamag-anak, kakilala, kamahal sa buhay na pumasok ng ospital, parang naghihirap na yung loob mo agad-agad. Actually, ma'am, DJ, yung lolo ko. Ano nangyari kay lolo? I miss you, Dada. DJ, actually, ano po siya, may aneurysm siya nung nandun po siya, may asthma lang po. Kaya, I miss you, Dada. So, kinuha na ng makeup pa lang lolo mo. Yes, DJ. So, aneurysm. Etong aneurysm na to, diba, hindi naman expected na bigla-bigla na lang magaganap sa isang katawan ng tao. Yes, Ilang taon si lolo, if you don't mind? I think, DJ, nasa 60 plus na po siya. Uy, bata pa si lolo. 60 years old is Yes, DJ. still young for me, Kumbaga, sabi nga nila sa Chinese, ang edad daw na masasabi mong you lived a full life, nasa 80 years old up. Pero 60, parang kakakuha mo lang ng mga benefits mo as a senior citizen. Kumbaga, may enjoy mo pa lang sana yung libreng sine. Di ba may ganon? Charot lang with harot. So, biglaan talaga ang nangyari. DJ, actually, nagano po siya, galing siyang Senate nun, and dun po siya inatake po. Dun na lang siya dinala. Kaya, biglaan na po lahat nangyari, DJ. So, Anong ginawa niya sa Senate? actually, may tenant po siya nun. Merong? Inatenand. Inatenan. Okay. Hindi naman ito yung hindi ko po maalala, Your Honor. Hindi naman. Okay. So, pumunta siya doon, tapos bigla na lang siyang... Dinala daw sinugod daw sa ambulansya, ganun, sa hospital po. Okay. So, pagkarating niyo sa hospital, nakapunta ka ba ng hospital? Yes, DJ. And at the same time, di rin ako madalas punta kasi mga kapatid ko, walang bantay. Wait. So, meaning, nagtagal pa sa hospital ang lolo mo? Ilang weeks, DJ. Ilang weeks? So, parang brain dead yung dating? Yes, DJ. Kami, medyo, yung hospital po, walang automatic, ma'am, DJ, yung kami po, nagde-pump mismo, yung niya. So, yung, anong tawag sa ganon? Yung parang oxygen Yes, DJ. mask? So, walang technology sila na ganon. Wala, DJ. So, parang eto, yung mano-mano na kailangan mong mag-pump para meron siyang maihinga. Yes, DJ. Palit-palitan po kami ng kami Di ba may magpapalinga. beat yun? So, tinuro sa inyo kung paano yun. Yung yung ganon. Yes, DJ. So, ilang weeks na ganon? Matagal din, DJ. So, nagpapalitan kami ng family ko. Mga kamag-anak din po namin. Naaawa din sa sitwasyon namin. Kaya tumutulong din po sila nun. Shucks. Hanggang sa isang araw, hindi na kinaya ng lolo mo. Ang lola ko po ang hindi matanggap. Hanggang ngayon. Yes. Mahal na mahal niya din po. May picture kami dyan sa niya. If you don't mind me also asking, kailan to nangyari? Matagal na po, DJ. To 2018, I was grade 9. Grade 9. DJ. Okay. So, parang itong mga pangyayaring ganito na parang kung iisipin mo, sobrang biglaan and at the same time, nakaka-trauma siya na every time na magdadala ka ng mahal mo sa buhay sa hospital, parang feeling mo walang kasiguraduhan na lalabas pa siya ron. May ganon. Dama mo hanggang ngayon yung ganon. Yes, DJ. Especially for me, since I was the first apo. Ako po yung Panganay ka. Pinakapanganay po kami. Ako, DJ. Yes, Na apo. So, ikaw yung pinaka-naalagaan talaga ng lolo mo. since I was So, a kid back then po. ngayon din naman, kid ka pa rin eh. Charot lang, darot. Pero alam mo, itong mga pagkakataong ganito, dito mo mapatutunayan kung gaano nagtutulungan ng isang pamilya. Minsan nga, kahit di mo kadugo, biglang lalapitan ka, tutulong nang walang hinihiling na kapalit.
Yes. Meron bang ganon? Meron po. Kami po mismo, like I said po earlier, minutes ago, yung mga kaibigan, kalapit lang na kaibigan ng lolo ko, tumutulong din po sa amin at the same time, noong mga panahon na yun. Grabe, no? Ito yung mga pasasalamatan mo buong buhay mo talaga. So, etong sa tita mo naman, hindi naman ba siya serious yung nangyari sa kanya? Sabi naman po, hindi naman ganun ka-serious. Yet, parang dito pa po na operation, dito na mahabang pagalingan, pahinga. Actually, 1 month na po siya dun siya, DJ. 1 month? Yes. OMG. Saan siyang hospital? Sa Pasig. Hospital po ng Pasig. Alam mo ba na ang hirap mo ospital kasi bawat araw o minsan nga bawat minuto lang na dumadaan, may katumbas to na yung pera. 'Di ba parang Yes. parang kailangan maglabas ka ng pera. Kaya nga sabi nila sobrang hirap din maging hindi handa sa mga ganitong klaseng pagsubok ng buhay, especially when it comes to health. Kasi kahit gaano pa karami yung naipon ng pamilya ninyo, mauubos to at mauubos kung hindi nyo napaghandaan yung mga ganitong klaseng health crisis ng inyong members of the family. So, napakahalaga ng insurance. By the way, meron na akong binibenta dito. Oh, nag-offer bigla. Charot lang, uy, Darot. Ito naman. Pero, ikaw kung meron ka ngayong mensahe sa lolo mo, kung nakikinig man siya ngayon, baka may gusto kang sabihin, tapos sunod mo na rin yung tita mo. Ayan na. Ay, dada, kung nakikinig ka man ngayon dyan, in heaven, handa mo lang na inspiration po kita. Iniidolo kita sa pagdating sa mga gawain na nakapil ko na hindi ko kaya, yet naramdaman ko nandyan ka lagi. And sa tita ko, hi Tita Med, nag-ask mo na ako ng permission kung pwede. Kaya, Tita Met, magpagaling po kayo and lagi po ko nagdadasal para sa kagalingan niyo po. Yes po. Ayun. Prayers up para sa Tita Med mo and still prayers up para sa lolo mo up there. And I'm very sure lahat naman tayo may mga minahal na sa buhay o minamahal sa buhay o kamag-anak, kaibigan na ospital na or nitong pandemya lang, biglaan na lang, 'di ba, na hindi natin inaasahan na yung kaibigan mong 20 plus years old lang bigla-biglang in-hospital lang tapos wala na, hindi na nakalabas ng ospital na humihinga. May ganun eh. So, make the most out of it. At ipadama sa taong mahal na mahal nyo sila hanggat may oras pa. Kaya naman, para maipadama ninyo ang inyong pagmamahal sa amin ni Gab tsaka DJ Raking, send Gcash. Okay, pwede po kayong magpadama ng pagmamahal through sending Gcash, guys. Kami na bahala. Anyway, sumapit na muna yung aming time out. So, kami po ay magbabalik. Kapiling nyo pa rin si DJ Rocky at DJ Gab Driver. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rocky, fan ka ba ni Taylor Swift? Ay, oo naman, DJ Gab. Di mo naman naitatanong. Ako naman, ma'am, hindi nakikinig lang pero hindi ako nang katay hard. Okay. Pero ma'am, sakto. Ito yung kanta na i-introduce natin next. Okay. Is sa mga favorite kong kanta niya. Ano to? Ang next song ay Blank Space by Blank Taylor Space. Swift. So, ito na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!